Naglabas ang Court of Appeals ng desisyon. Related ito kay Kibulok. Oo. Na Related ito kay Kibulok, guys. Oo. Alam nyo ano nangyari? Ano nangyari? Eto na. Mukhang ano ah. Mukhang, mukhang merong judge na sasalang. <laughs> mukhang merong judge na sasalang. Mga ro sa inquiry. Kasi mga kutsero, ito yung sinabi ng Court of Appeals. Court of Appeals nullifies the Davao Court Protection Order for Kingdom of Judas Cult. <smart> ito <noise> na. <sighs> Naalala nyo nung nakaraan, nung nagpanik, nung medyo nanabwisit ako kasi nag-issue ng warrant, ng warrant, ng temporary protection order ang uh, Davao City Court. you know court orders pnp remove barricades on Kiboloy turf oh, you know. uh, the camp of apollo Kibuloy scored a legal victory on the fourth day of the police standoff when the supreme court affirmed a temporary protection order issued by a davao city court in connection with a writ of amparo filed by the by his kingdom of judas cult sect and another group So, tinapik na natin 'to. Ito yung uh, yung temporary protection order. At uh, kaya ano, kaya nung medyo nag-ano tayo, medyo nag-react tayo na hindi maganda. Ay dahil ang temporary protection order, kung hindi niya pa kung hindi na pa yung dati kung yung video tungkol dito ay isang uh, uh, special civil action. Kung saan ang Intention nito ay protektahan ang uh, nagpetisyon yung humihingi ng protection from any threats to their life, security, and property. So 'yun po yung punto ng uh, temporary protection order. And ang naging ano po dito, ang naging uh, uh mekanismo para makakuha ng temporary protection order ay humingi po ang uh, kingdom of judas cult yung mga tao ni kibulok ng nagfile sila ng ano writ of amparo Oo. ang uh, writ of amparo mga ay isang special civil action din kung saan uh, inaalleg o ipinapakita na ang gobyerno natin ay nilalabag ang uh, nilalabag ang batas at ito ay posibleng magresulta take note ha posibleng magresulta sa pagkawala o sa paglabag ng karapatang pantaong related sa life, security, and property kaya yun po yung nangyari kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium may pwede pwede po kayo magpadala ngayong maramitasis sa Pilipinas Gamit po ang SendWave, ang gagawin niyo lang ay download ang SendWave app, gumawa ng account, gawa kayo ng account details at uh, pwede, at, uh, yun nga, gawa kayo ng account at pwede pwede na kayo magpadala sa Pilipinas, sa, sa, uh, sa Pilipinas sa pamamagitan ng uh, Gcash, mga pawn shops at iba't ibang mga banko rin sa Pilipinas. At uh, kung gagamit nyo po ang SendWave for the first time, uh, lagay nyo lang yung aking promo code dyan na Coach Jarrett para makakuha kayo ng karagdagan $20 free credit. Ayan, kaya gamitin na sa si SendWave for all of your remittance needs. Alright. At kung naalala nyo, mga Otero, ang sinabi po dun sa decision uh, nung judge ay uh, parang ano, something to the effect na hindi kami hindi kami bulag sa na at naikita namin ang mga nagaganap dyan sa Kingdom of Judas Cult Compound. Ganyan-ganyan. At dahil dun ay nag i issue kami ng temporary protection order. Ngayon, mga kutsero, kaya ako nag-react ng medyo ano nun, hindi maganda. Kasi, ang pagkakaintindi ko po sa temporary protection order, lalo na po sa mga, mga kaso na nabasa namin for our classes, kasama po dito ang, uh, tawag dito, kasama po dito yung mga provision kung saan yung state, yung agents of the state ay pinagbabawalang lumapit pinagbabawalan lumapit sa mga lugar at sa tinitirhan ng petitioner. So halimbawa, kapag ako yung, bawa ako, pulis. Ay, Et, hindi, ito na lang, example. Ang kadalasan pong gumagamit ng writ of amparo ay mga uh, miyembro ng CPP, NPA, NDF. Dahil sila po yung kadalasan na iniimbestigahan ng state agents. Yun sila po yung kadalasang gumagamit ng rito Amparo. Ngayon, mga kutsero, kapag kasi nag-issue ng rito Amparo, usually, meron din yung ano, nagsiset din yan ng, uh, ng provision na hindi ka pwede lumapit. So, ibig sabihin, ang nasa ang mindset ko noon, mga kutsero, eh, ano, paano na yung warto arrest? <laughs> Yun daw, temporary protection order, kahit ito ay tuloy, layon lamang nito na pabayaan ang mga miyembro ng Kingdom of Judas cult na makalabas pasok sa compound ng Kingdom of Judas cult. Yun lang pala yun, doon lang. Pero yung waran to pares tuloy. So ibig sabihin, ibig sabihin, malayang makakalabas pasok ang mga pulis sa loob ng compound. Oo. Eh hanggang ngayon kasi ginagamit ni Torion itong temporary protection order na to bilang excuse, bilang palusot para sabihin na dapat lumalayas na ang PNP sa Kingdom of Judas Cult Compound. Di na palagi niya excuse eh. May temporary protection order na ami You are violating the the temporary protection order. You are you're supposed to be cited in contempt content of court ka. Hindi ka sumusunod sa utos ng korte. <laughs> Yun. Yun yung lagi niya sinasabi. Hanggang ngayon, nagtatago siya sa likod ng TPO na yan. So, ayun na nga. So, ginagawa nilang ano yan, excuse, palusot. Tapos naalala nyo nung papasukin na ni, ng mga pulis o pinapabuksan pala ng mga pulis yung Emerald Gate. Anong sabi nila? Hindi nyo pwedeng buksan to kasi you are violating our property. Y yun din yun. Yun yung TPO. So ngayon, sa pag-execute ng warrant of arrest, eh, nakatali ang kamay ng ating kapulisan. Nakatali. Hindi nila ma-execute na maayos yung warrant of arrest. Kaya kung mapapansin nyo, tuwing mag aano tuwing mag execute ng warrant of arrest, haharang yung mga members ng KOJ, sisasabihin, hindi nyo kami pwedeng saktan, may protection order kami, ganyan-ganyan, ganyan-ganyan eh may development. may development na yun. Ang development, eto, eto. The Court of Appeals nullified the Davao Court Protection Order. Anong ibig sabihin? Ah, hindi na. Wala na yan. hindi na pwedeng ano yan, gawing palusot. Oo. Uh, wala na. Hindi na. Wala na. Iiyak ka na lang. <laughs> iiyak na lang si Apollo. Si Apollo kay Boloy. Well, iiyak din siya. Pero iiyak na lang si Torion. <laughs> iiyak din si Torion. <laughs> si Court of Appeals to, guys. Mas mataas to sa RTC. <laughs> yari. Yari ngayon. Doon, ano, Kingdom of Judas Cult, guys. Ang sabi? The Court of Appeals in Cagayan de Oro has nullified the temporary protection order obtained from a Davao court by lawyers representing the Kingdom of Judas cult. The name of names. <laughs> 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 Or KOJC. <laughs> Against police operations to capture Pastor Apollo. K ay, alam nyo, ayoko tawag yung ayoko nang pastor eh. Kasi parang, ano eh. Ang bigat sa puso pag natawag yung pastor. Kasi alam nyo mga kutsero, ang titulong pastor, eh ibinibigay lang yan sa mga taong kagalang-galang, mga hindi gumagawa ng krimen, <laughs> mga yung, tunay na nagsisilbi sa ating Diyos oo <laughs> hindi naman siya ganun <laughs> hindi naman siya ganun ni eh. apolo <laughs> mm -hmm. Apollo na lang or pwede rin Pacquiao Pacquiao na lang <laughs> o baka sabihin nyo minumura ko si Pacquiao hindi po bakit? kasi eh yun yung acronym ng pangalan niya eh P-A-C-Q PACQ, PACQ. <laughs> Sabi in a five in its five-page order dated September three, ang tagal na pala nito September three pa. The appellate court noted that the Supreme Court had already designated the Quezon City RTC to handle the cases against Kibuloy, who is being hunted by the Philippine National Police on charges of rape and human trafficking. Ayun lang, wala ka ng jurisdiction, Davao City RTC. You acted without authority. Yun ang sinabi ng ating uh, Court of Appeals. Said the Davao City RTC, Branch 15, under Judge Mario C. Duaves, acted without authority in taking cognizance of the case and issuing a protection order last August 27 against the police operations. Kasi mga kutsero, ulitin natin. Oh, ito. Kung lagi po kayo nanonood ng aking channel, alam niyo ang ibig sabihin ng jurisdiction. Oh. Kapag ko po kasi na move o nailipat ang kaso. Ibig sabihin or na, na nalipat ng ibang korte ang iyong kaso. Ibig sabihin the the prior court yung unang korte ng pinanggalingan is divested of all jurisdiction Ibig sabihin, nawawala ng kapangyarihan yung naunang korte na magdesisyon sa kaso na yun. So, mga kutsero, dahil inilipat na ng Supreme Court yung kaso from Davao City to Quezon City, RTC sa Quezon City, eh wala na ho siyang kapangyarihan para magdesisyon sa kahit ano na related sa kaso ni Kibuloy. Yun. Kaya si judge kasi may mga nagtatanong eh bakit bakit hindi pwede eh judge din naman 'yun. Opo, wala akong problema 'yung pagiging judge niya. <laughs> ang problema ho dito, wala na ho sa poder niya 'yung kaso. So dapat mga Ojerro, ang ginawa ni judge dinismiss niya yung petition for protection, yung writ of amparo, dapat dinismiss niya yon for lack of jurisdiction. Kasi wala na sa kanya. Wala na sa kanya yung yung kaso. Parang ganito mga Ojero. Halimbawa, naglipat bahay kayo. Diba? Naglipat bahay kayo. Tapos sa lipat bahay nyo, uh, dinala nyo lahat ng, let's say, noong una nakatira kayo sa bahay ng parents nyo, tapos nilipat kayo sa bagong bahay. Yan. So, nilipat nyo na lahat ng gamit nyo sa inyong lumang bahay. Pero meron kayong mga naiwang gamit. Halimbawa, halimbawa, naiwan nyo yung iba nyong sapatos. Yan, halimbawa. Naiwan nyo yung sapatos nyo dahil naiwan niyo yun sa inyong preview sa tahanan. Wala na, wala na kayong kapangyarihan doon. Hindi niyo na pwedeng hawakan yun. Hindi niyo pwedeng hawakan yun. Wala na sa kapangyarihan mo yun eh. Wala na sa, wala na sa puder mo eh. Kumbaga. Wala ka ng karapatan doon. It's a bad example actually kung tutusin. Pero wala kayong maisip eh. Yun lang. <laughs> yun lang na isip, example eh. So wala ka ng ano doon. Wala ka ng habol doon. Kapag magdesisyon yung parents mo, alimbawa, ano ba to? Pakalat-kalat yung sapatos si Coach Jarrett. Tapong ko na to. Pwede kang magalit. Pwede kang magalit sa parents mo, pero pag naitapon na niya, ano pang gagawin mo? Wala na. Naitapon eh. Kasi nga, wala ka ng kapangyarihan doon. Ganon din ho dito. Sa kaso ni Kibuloy. Dahil nailipat na sa Quezon City, wala ka na dapat desisyon dyan. Wala ka na dapat desisyon dyan. Wala ka nang pake. So ang tanong, bakit ka nakapag-desisyon? O bakit ka nag-desisyon? Dapat ini-refer -ini mo na yan eh. Kasi mga kutsero, may utos po talaga ang Korte Suprema. Ayan o, May 28, 2024. SC Orders Transfer of Venue of Kibuloy Criminal Cases from Davao City to Quezon City. Ayun na. Meron talagang transfer. Oh, uh, in AM Administrative Memo number 24429 RTC RE Transfer of Venue of Criminal Case number RD RDVO 24 blah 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 haba. The court found compelling reasons when sinabi ng the court, the Supreme Court found compelling reasons to justify the transfer of venue as the cases involve public interest, with the accused, a well-known religious leader, being influential in the area. O, see? Court, Supreme Court mismo ang nagsabi. ma siya si Kibuloy dyan sa Davao City. That being said, as this could cause local biases and a strong possibility that witnesses cannot freely testify due to fear and influence of the accused the court found it prudent and judicious to order the transfer of the cases to Quezon City so the court directed the branch clerk of court uh, branch 12 RTC Davao City to forward the entire records of criminal cases uh sa Davao to the RTC to the office of the executive judge of the RTC Quezon City within 3 days from notice So, sabihin na natin, May 28, so, so, let's say May 29, eh, na-notice na yung, nabigyan na ng notice yung, ano, yung Davao City RTC. Sa 12. Uh, this, uh, branch 12. Within 3 days, so 29, 30, may 31 ba ang May? Sabihin natin may 31. 31, 1. So, dapat June 1, nailipat na yan sa Quezon City. So wala na talagang jurisdiction ng Davao City dyan. Dapat, mga kutsero, dapat, nung nag-file ng Writ of Amparo, si Kingdom of Jesus Colt, si Atorne Torion, Judas Colt pala, si Kingdom of Judas Colt ni Atorne Torion ng Writ of Amparo, the most, the the best decision of the judge should be to dismiss the petition for lack of jurisdiction. Ngayon, may makakasuhan pa ngayon si judge. <laughs> makakasuhan pa si judge. Anong kaso ni judge? O oh, di rule 45. Petition for certiorari. Review pala. Petition for review on certiorari. The judge acted um, in excess or lack of jurisdiction. in this case, he acted in excess of jurisdiction. Sumobra. Nasobrahan ka, sir. oh, yun ang sasabihin. Either Rule 45 or Rule 65, either of the two. Ay, hindi, hindi. Rule 45 kapag tapos na yung kaso. So, Rule 65. Rule 65 yan. so, makakasuhan pa siya. Naisip ko lang yun. Naisip ko lang, kung ako yung judge, kawawa naman ako. diba? Halimbawa lang, bawa lang ginawa lang ni judge yung trabaho niya, 'di ba? Ayaw baba ginawalan niya yung trabaho niya. Tapos wala namang kuskus balungos, wala namang bayarang naganap or hindi naman siya na-influence sa positively or negatively. Kasi ginawa lang talaga yung trabaho niya. Kaso, he acted with ano, with negligence. Mas baka baka ma pa siya dahil dito. <laughs> Di ba? Wawa naman siya. Um, ayokong sabihin na merong, ano eh, merong kuskus balungos eh. Kasi hindi naman ako sure. Oo. Di ba? Di ata alam. Dapat may maghabla sa kanya. Kaya nga sabi ng DOJ, kung makakalimutan nyo, sabi ng DOJ, magha-file sila ng kaso. The DOJ uh, secretary said the DOJ will be filing a case against a Davao City Regional Trial Court judge Who issued a tpo that stopped the pnp from exercising any act that would threaten the life liberty or security of the officials and members of the kingdom of judas cult explained that the doj had entered earlier petitioned the supreme court to order the transfer of the davos city case against kibuloy and his co-accused to the rtc in metro manila at the grant nga yun. so yun pagagrant So the TPO was issued by Davao City RTC Judge Mario C. Duaves. Yan. Although hindi pa nila sinespecify kung ano yung charges. Pero ako, feeling ko, Rule 65 yon. Petition for certiorari. Or certiorari, whichever applies. May mga mga arte, sabi, hindi certiorari, yun, certiorari. O oh, talaga. Oh, sige na lang, kung ano na lang tama sa dalawa. So yun. Aha? Uh, Kibulo. So yun yun, yun yun. So kakasuhan daw nakakatawa nga mga Ojero kasi yung mga yung, yung mga binabayaran ni Kibuloy ng 1M <laughs> pinapalabas na parang mali pa si ano mali pa si DOJ secretary hindi ko siya mali tama ko si DOJ secretary dun sa sinabi niya kasi nga the judge acted in excess of his jurisdiction bakit ho in excess of his jurisdiction kasi wala na ho yung jurisdiction ng wala na hong jurisdiction ang Davao City Court sa kaso ni Kibuloy itin-transfer na yan sa Quezon City so dapat he should not have issued a temporary protection order kawawa naman si Judge ito na, ito, kinumpirma pa ng ano, kinumpirma pa ng Court of Appeals na the judge acted without authority. <coughs> Di patay. There's no denying that the Amparo case filed before the Davao RTC is closely intertwined with the cases filed against Kibuloy, considering that what is at stake is the implementation of the warrants of arrest against the latter and his co-accused. To allow the public respondent, si Davao Court, To continue hearing the case would certainly circumvent the mandate of the Supreme Court. Ano ba yung mandato ng Supreme Court? Ano ba yung iniutos niya na i-transfer yung kaso sa Quezon City? The public respondent should have stayed his hand. Dapat daw hindi niya ginalaw yung Amparo case. Ibig e sabihin, dinismiss na niya. To prevent any semblance of bias or influence. The very evil sought to be prevented by the Supreme Court yun nga yung pinipigilan ng Supreme Court eh, yung yung uh, perception of bias and influence and mga kakutsero pwede siyang matanggal na judge dahil dyan siguro hindi ma-disbar pero pwede siyang matanggal na judge dahil dyan lalo merong ganitong sinabi ang Court of Appeals ay pwede talaga na siyang kasuhan mawawa naman si Judge Si ala eto ibig kong sabihin mga coachero na pag kumakampiga kala sa mga Duterte, Duterte at 'yung mga kaibigan ng Duterte, mapapasama ka pala eh. <laughs> Mapapasama pa 'yan, mapapasama pa 'yung kalagayan mo. <laughs> assuming by the way, sinasabi kong kawawa si Judge. Assuming, assuming na walang kuskus balungos. Again, my presumption is regularity. Ayokong sabihin na meron eh. May, siguro nabayaran yan. Siguro ganito, siguro ganyan. No, no, no. Ayokong sabihin ganun. Hindi ko. Ayokong sabihin ganun. I am assuming that everything was regular. So, if that is the case, kawawa si judge. Pero kung ano, kung hindi naman, kung, kung bayaran siya, et cetera, et cetera, oh, go ahead. <laughs> Pakikasuhan po siya. I tomorrow. <laughs> Iba <laughs> kahit tomorrow. But again, my presumption is everything was regular. Uh, walang, walang ano. Walang uh, nangyaring ganon. Innocent until proven guilty. Ganon nga ang ano eh, gawain dapat eh. Afrat brother daw ni Torion, si Judge. Uh, yun lang. We don't know. I mean, again, I don't want to ano. I don't want to... Ayokong kulayan. Uh, Ayokong lagyan ng kulay yung mga bagay-bagay let's just ano, let's just allow things to happen as they are. But anyway, so yun na nga. So iiyak na naman si Torio nito. Kaya mga kutsero, may bagong drama si Torio. May bago siyang drama. Alam niyo kung ano yung bago niyang drama? Tumakas na raw si Kibulok papuntang China. Mm -mm. Yun daw yung bago niyang drama mga kutsero. Eto, pakita ko. Basahin ko na lang sa inyo huli kong nakikita nakita si Kibuloy eh, March pay, eh. March ko pa siya huling nakita eh. Oo. Ibig sabihin, hindi mo nakikita yung kliyente mo. Paano ka nag-file ng mga peti-petition mo? <laughs> Di ba? hindi mo nakikita yung kliyente mo. Paano ka nagbibigay ng advice sa kliyente mo? Torion told Min the News in a sit-down interview on Tuesday that he had a long meeting with Kibuloy in March this year inside the KOJC compound prior to the issuance of the warrant of arrest by the Senate committee headed by Senator Risa Ontiveros. And, eto ah, has not heard from him, from him since, not even by phone. So, hindi mo nakakausap yung, yung kliyente mo paano mo siya pinaglalaban? Ano yung mga choices na ginagawa niya para maipaglaban mo siya ng maayos? <laughs> Hindi pa rin niya nakakausap si Kibuloy since March, kahit sa telepono. Kutub-kutub lang. Baka ito yung gustong gawin ni ano ni Pastor Kibuloy, ito na lang gawin natin. <laughs> baka ito yung gustong gawin ni Kibuloy, baka gusto niyang ano, Magfile file tayo ng writ of amparo. Isugal natin ang ating ano, lise ng ating lisensya. Oo, isusugal talaga natin para ikibuloy. Anyway, sabi, Torian said he had a very long discussion about four hours that centered on the possible scenarios that may happen with these cases, including but not limited to congressional hearings who will handle it, etc., etc. So, ang sinasabi niya, kinausap na niya si Kibuloy sa mga koning posibleng mangyari. Tapos from that conversation, sinabi na niya yung mga gagawin niya. Na i niya kay Kibuloy yung mga gagawin niya. Talaga? Galing-galing mo naman. Ano ka, Nostradamus? Ano ka, Nostradamus? Talaga? Or talaga naniniwala ka na ano? Uh, naniniwala ka na... Tao dito na anak talaga ng Jose Ki Buloy, natanalangin ka na lang at biglang dadapo na lang siya sa isip mo na. Ito yung ito yung sasabihin niya. Oh, gusto ko ganito, Ki Buloy. O sabi niya. Oh, Torion, ito, gusto ko, gusto ko mag-file ka ng writ of amparo. Di ba? Paano ka paano ka nagko-consult sa iyo abogado mo? Ay yung kliyente mo pala. when mean the news asked Torion if he was in touch with kibuloy by phone or other means since that march meeting inside the kojc compound he replied no i told the board of administrators and all the members that they are there not to do that to me so i will not be compromised because you know as a lawyer we manifest in court and if the judge would ask me where were you able to talk to the client i could not lie otherwise i will be cited in contempt that's true So, ibig sabihin, he never pa niya nakausap ulit si Giboloy. Para pag tinanong siya ng court, nasaan yung kliyente mo, pwede niya sabihin, hindi ko po alam. lang to. lang si attorney Toria. He said he does not know where Kibuloy went after he saw him leave the compound in March. I do not know. I do not want to know also. Pero, ito ito eto, sinabi niya. Although, i don't know if i will say this but there was this chinese filipino client who called me that he saw or his relative saw pastor apollo siki in china mm. maybe around june around june down sa China. i told the board of administrators about it but they could not confirm likewise i think in one of my interviews i said that already but of course I could not confirm. I do not want to jeopardize also what person, that person I won't know if she was joking or not. Pero ako feeling ko nang gugulo lang to si Torion. Wala sa China yan. Andyan lang yan sa ilalim ng lupa nila. <laughs> Andyan lang yan. Andyan lang yan sa ilalim ng lupa nila. Wala yan sa China. Diyos ko. Demonyo yan. Sige, buloy. Nasa ilalim ng lupa yan. Andiyan na siya. Oo, malapit na siyang mahuli. At kaya nag-aano siya, nang didistract siya. Dinadivert niya yung attention ng mga tao para isipin na, "Hoy, nasa China na siya, etc., etc. Wala na siya sa Pilipinas, blah blah blah." Ito. oo, wala 'yan. Wala 'yan. Alam kasi nila mga kochero na malapit na. Alam nila na malapit na mahuli si Gibuloy. Kaya, sorry. It is what it is. Malapit din siya mahuli. So, tapos ako. Kailangan na nila mag-divert ng issue. So mga kutsero, hanggang dito lang po muna tayo for today's video. Please don't forget to like, to share, and to subscribe sa Coach Jared YouTube channel. Pa i-follow tayo sa ating Facebook page para lagi like kayong update sa mga ganap dito sa aking channel. And I'll see all of you tomorrow sa ating next Coach Jared Live. God bless and see you next time guys. Bye! Gano'n, ganun. Yung natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?